Hi guys! Gagawa tayo ng dinner. Mag-dinner tayo ng burger. Craving ako ng burger. Yeah! So ito yung ilalagay ko sa aking burger. Meron tayong egg. Meron tayong cheese at burger patty. And ating bread. Gulay natin ang lettuce. So, prepare lang ako guys. Ating dinner for tonight. Magluluto. Hindi pala. Naluto ko na pala. Yan. Gawa tayo ng ating DIY burger. O, diba? Samahan niyo ako gumawa. Okay, so let's do our DIY burger. Homemade burger. Kasi umuulan ngayon guys, gusto kong magkape. Kaya naisipan kong gumawa ng aking sariling burger. Ito na yung rice natin. Hindi na ako magra-rice. Ito lang na makakainin ko. Come on! Wawa pa siya. Hindi ko alam kung tama ba itong pag dito or baka lang. Mali yata yung hiwa. Hindi ako expert. So, ilagay natin ang ito. This one muna. And then, patty. Patty, patty, patty. Mag-double tayo kasi maliit naman to. Yan, double patty. Yung ginamit kong patty, ano siya? CDO. Then, lagay tayo ng cheese. Gusto ko naman ng cheese. Kasi hindi ako sa cheese. Kapal, parang makapal yung nagawa ko. Loaded burger? Yes. Siyempre, DIY. Kakainin mo naman, hindi naman siya pagbenta. Huwag na nating tipirin. Yeah! Yes. Kung kakainin nyo guys, huwag nyo titipirin. Kasi kayo naman kakain, hindi naman siya pang commercial. Pero, may gagawin pa. Maglalagay tayo nito. To make it Yummy. tastier. Yummier. Tapos magkakapi ako. So, kasi magkapi. Yan. Ladies' choice. Caesar dressing ito. Gawin na natin. Ang laki naman ng bunga nga nito. Wala yung ano, ang sakit na. Wala. Dapat ganun, di ba? Pag gano'n na, gaganon mo daw para maganda yung pag-solid ng laman niya. Di ba, loaded na siya talaga. Kita nyo ba, guys? Lapit ko, ha. Yan. O, di ba? Dressing naging palaman. Yan. And then, maglagay tayo ng lettuce. Ganito lang. Ganito lang. Gusto mo lang maraming lettuce. Alam nyo to, matagal lang to sa ref. Nakakalimutan kong gumawa. Pero, huwag na lang. Umulan kasi, tapos parang gusto kong mag-coffee. Tapos naisip ko, gawa ko lang burger since may ano na ito. Ginamihan ko lang yung lettuce natin. Gusto ko lang madami.
Dalawa na naman kasi yung gagawin ko. Oo. Di ba? Look at that. O, di ba? Yan. Oh. Di ba? And then, so, ayan na yung coffee, guys. Nakatimpla na pala ang ating Kuya Ricky. Perfect match. Yes, kasi umuulan ngayon. Ayan. So, i-fold na natin siya ng ganito. Grabe talaga siya. Wait lang, guys. Wait lang. Para naman presentable daw siya. Yan. Lagyan natin ng toothpick. Yun. Plano kong one of these days, magpapa-burger night nga ako. Pag andito yung mga bata. Burger house. Mga pamilya. Wow, di ba? Look at this. O, di ba? This is RMB DIY burger. Yeah! Ano ba maganda? O, di ba? Loaded Sarap siya. yan. Loaded sa litos. Oh. Optional lang naman yung litos, guys, kung gusto nyo. Yes, Pero kainin na natin yan. ako kasi mahilig talaga ako sa litos. Ayan. Tirahin na natin yan. Wow, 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 wow. And then, meron tayo dito coffee. Pati isa yung kape. Coffee. Asan yung coffee Share. mo? Hindi. Okay na. Sorry lang yan. Yay! So, that's it for tonight, guys. Our dinner for today. Pero si Kuya Ricky magro-rice pa yan. Ako, ito lang. Isa lang. Bye, guys! See you next vlog! Can't leave without rice. Bye!